Hello mga loves! Welcome back to my channel. I-flex ko lang itong aking Papa Feel na eye cream. Ayan. Actually, ginagamit ko ito hindi lang sa under eyes, kundi doon sa mga part na may mga linya na. Kasi anti-wrinkle naman ito mga loves. So, wala namang nakalagay na hindi siya pwedeng gamitin sa mga ibang part ng iyong mukha na may wrinkle. Na-try ko siya sa ibang part ng aking mukha na may wrinkle. Okay naman mga loves, wala namang problema. So ito, ubos na siya mga loves. Kailangan ko na ulit bumili. This one, I can say na maganda din yung effect niya sa akin. Definitely, I will buy this again. And I can say na tipid siya mga loves kasi sobra isang buwan ko siya nagamit. Once again, Papa Feel 5D Peptide Anti-Aging Eye Repair Cream. Sa mga gustong bumili nito, sa TikTok account ko, ilagay ko yung yellow basket niya para maka-order kayo. Okay? So that's all for this video. Thank you all so much for watching. See you all in my next one. Be blessed and be a blessing to others.